physical check na lang sir bago po open. Okay po. Try natin. Kung alam. Balik na sa box. Ganda. Sir, pasahin na lang po. Sir, pasahin lang sir. Nandito natin na check. At pagka nakapagdala, pabasa na lang tayo check na yung sir. City na lang po. Or fair view po. Kami na dito sa pinto. Yeah, maganda yan. Ito na lang. One. Wait lang. Kaharap po. Oh, diba? Ito yung maganda. That's so big. Ah, maganda yung malaki. Yan na lang? Oo, ito. Ano lang. But that's 800. It's okay. Pati yung 490. For now, it's too small. Too small. Oo, no? Yan yung tawag natin. Naliliwasin ako. Oh? You see? Large. Large yan. Oo. Hindi sa ano. Ay, pam. One, two, three, four, five. Kulang pa ng isa eh. Kanino pa? Para 60. Yes po. Pwede pong hiwa-hiwala yung paper bag. Kayo na lang po, Mike. Ano yun? Then, bigyan ko na lang kayo ng tig something. Okay. Then, may add 2 pesos po each. Okay. Let's do the satisfying part. Have you look?
Ganda na ba? Yung button, tsaka yung mic. Okay. Tsaka yung tripod mo. Okay. Hindi siya yung landscape po. Front cam. Oh, ang cute! Magka-pair. Lapit tayo. Pair tayo. Pares natin sa block. Di ba? Oh, yeah. Solid sa block. It's actually so cute. Okay, ito na. Wait lang. Gawin natin yung gano'n. Hindi, ano. Angas. Tara, labas na tayo. Bayad na ba? Yeah, we're paying. It's okay. This is what we're getting. Hindi pa. Yeah, let's go. Kung gusto man i-receive. Hindi na tayo ng ano? Power bank. But if you won't, I'll be happy to repeat it.